Hello! It's Lolly! Welcome back to my channel. So sa video na to guys, kukulayan natin uli ang aking buhok. Kasi as you can see, nawala na yung pagka-ash niya and ang natira na lang ay blonde na super madilaw. So guys, sa video na ito, gagamitin natin ang Cathy Doll Color Tint Hair Treatment. And as you can see, ang dami niyang kulay. Let's find out sa end ng video ano nga bang magiging kulay ng aking hair. If you want to know, please keep on watching. Lollipop, lollipop, oh lolly, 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 lollipop. Boom, boom. Alright guys, so before we jump into the video, don't forget to hit the subscribe button down below. I-click mo na rin yung bell button beside it so you'll get notified whenever I upload a new video. Ako ay nag-DIY na highlights, kaya meron ako mga parts na matingkad na dito sa may bandang tuktok ko. Pero, dahil nga DIY lang siya, ang aking hair ay still brassy. And as you can see, sa dulo na lang yung super duper light kasi natakot ako na i-lift ito ng bleach dahil hindi ko siya kaya sa sarili kong hair. So ngayon, tatry natin siya takpan into a rose gold color. Pero hindi ko sure kung magiging rose gold siya kasi nga, naisip ko dahil medyo golden yung buhok ko, tapos lalagyan mo siya ng medyo rose, magiging rose gold siya. We don't know. Baka sa dulo ng video na to maging pink siya or maging red. I don't know. So simulan na natin siya. Sa isang sachet kasi, meron lang siyang 25 ml na product. So what we're going to do is i-dilute natin siya sa conditioner para mas maging madami siya at hindi masyado matingkad yung color. Result. So guys, ito na nga yung result ng aking rose gold dusty pink na hair. So ayan, as you can see, may mga parts na more on pinkish and yung mga ibang blondes ko na nasa level 7 or level 8, yun ang naging rose gold. So as you can see dito sa likod, ayan o, medyo bronzy siya. And yung mga parts na mas light, yun yung mas kinapitan ng pink. And kung titingnan nyo, kasi tinesting ko sa ilalim, yung mas dark na shade ng pink. Kaya mas makikita nyo, mas dark yung nasa ilalim na part. Mas more on pink siya. So kung gusto nyo ng color ng hair na more on pink and hindi siya yung medyo rose gold yung dating, mas dagdagan nyo yung hair tint kesa sa conditioner. Actually guys, it's been 5 days. Kasi gusto kong i-check ko talaga after 7 days magpe-fade siya. And kung ano yung kulay niya, nung pagkatapos ko siyang banlawan, ganun pa rin. So, iniintay ko na mag-fade yung medyo pink dito sa ilalim na part para pantay na sila. Pero hindi siya nabubura. And kahit paliguan mo siya ng paliguan, hindi nagpe-fade kagad yung color niya. So, kung gusto nyo talaga yung 7 days lang tapos mabubura na, no, hindi siya ganun. Mas matagal siya sa 7 days, lalo na kapag bleach yung hair nyo, mas matagal siya magsistay sa buhok nyo. So, enjoyin ko muna itong rose gold dusty pink ko na hair. And tingnan natin kung ano yung susunod na hair color na itatry ko naman. So, kung gusto nyo makakuha rin ng Cathy Doll na hair tint treatment, iiwanan ko sa description box below ang kanilang mga links. And that's it for this video. I hope you like it. If you have any questions or suggestions, please leave it in the comment box below. And I'll see you next time. Don't forget, smile. There's always a reason to be happy. Bye! Boom.
boom boom.